Isang gabi, dalawa kami, ng jowa kong gurot, naglalambingan pa kami. Ang saya-saya naming dalawa, ngunit sa kasamaang pala di namin alam na may nakamasid, mga bitukang halang. Pinagmamasdan kami habang wala kaming alam. Puro tawa, kwentuhan, lambingan, kulitan, masasayang alaala ang aming iniwan. Ngunit sa paglubog ng buwan, nagsimula na nga ang aming katapusan. Sinugod kami ng mga armadong kalalakihan. Di ako nakapalag, ako'y pinagtutulungan. Habang girlfriend ko'y iyak ng iyak, pinaghahampas na rin ako sabay tadyak. Hanggang sa umabot na ako'y patayin, katawan kong bangkay na itinapon sa madamong dilim. Sinubukan ko manlaban pero di ginaya, kaya naisip ko agad na itik sa aking pamilya. Inundab kami, tulungan nyo kami. Dito kami sa diversion road sa madaling na parte. Sana ay maabutan nyo kami. Patay na boyfriend ko, isusunod na ko nila. Yun ang sabi, sobrang nag-alala aking ama't ina. Sinubukan nilang humingi ng tulong sa pulisya, at nangyari na nga di inaasahan. Natagpo ang bangkay ng babaeng nagngangalang Rowan. Puno ng sugat at pasa ang natamo sa kanyang katawan na halatang inabuso. Habang si Dave na may naglalamayan, tanging kamag-anak pamilya ang kanilang sandigan para maibsan ang labis na kalungkutan. Grabe yung pasakit ng kanilang naranasan. Pamilya ng makabila ang paniging ng hihinayang dahil sa isang ganap pitong guro si Rowan. Napakasakit ng kanilang kamatayan, kaya hustisya ang rapat sa dalawang magkasintahan. Ang sulat na ito ay para sa kapwa kong kabataan, na huwag tayong masanay tumambay sa kadiliman. Lalo sa panahon ngayon, mas gugustuhin natin tumambay sa kadiliman.